po tayo ulit. Live stream ulit po. So, kahapon, medyo nag-live stream po ako ng more than 10 minutes lang po. Just because of, yun, bali, medyo na-miss ko lang po dito sa YouTube. So, matagal na po kasi akong hindi nakakapag-live. So, yun guys, kumusta po, kumusta? Welcome to our YouTube channel. I'm Chef Jones from Team Madla. So ayan guys, kumusta po, kumusta? Sana okay lang po kayo. Lagi po kayo mag-iingat. Tsaka ano po, good vibes po lagi. So yun. Lagi po tayong... So, sa ngayon po siguro, every night, mag live stream ako kahit mga ilang minuto lang para naman mabuhay yung channel ko. Yun. Kumusta po? Kumusta? Eto, busy dahil sa... More on deliveries po kasi kami ngayon sa resto. Kasi sobrang init. Tapos ngayon, sa ngayon po kasi muulan. Kaya yun. Nagme-message na lang po yung mga avid customer po namin. Yung mga regular customer namin. Papadeliver na lang po sila. Yan guys. Salamat sa suporta sa small business. At the same time po, thanks for the support on our YouTube channel. Yun, dito po kayo lagi para sa akin. Hindi ko na po kayo isa-isa kasi sobrang bali since day 1 po, hindi nyo po ako iniwan hanggang ngayon na medyo nawala yung yung tawag dito. Medyo hindi na nakakapag-upload. Yan, tama. Hindi na ako nakakapag-upload ng tama. So, more on short videos na lang. Like yung TikTok. Kasi parang gusto ko yung mag-TikTok ngayon yung mga comedy parang ganun. Parang dub smash. Parang ganun. Parang nagano ka, dito. Yun. Tapos, parang nagustuhan nila sa akin yun, yung ginagaya ko yung mga comedy. So, yun. Medyo natawa sila sa akin. So by the way, please follow me also on my Facebook account, Facebook page. Yun. So, makikita nyo naman po yung sa Facebook ko is yung Benedicto Junior Madla. So, yun. Please follow. Tapos, paki-like na rin po yung mga videos ko doon. Paki-share na rin po yung maaari. Tapos yun, guys. Thank you for the 1 million views. Salamat sa panonood. Thank you, guys. Thank you po. Comment naman po kayo dyan, Sana nandito kayo lagi sa akin. Hoy, thank you for the 2 million views. Salamat. Sino pa ba? Basta, yun, maraming salamat po sa suporta dito sa YouTube channel. Kahit pa paano, hindi nyo po ako iniiwan. Nakasupport po kayo lagi sa akin. Please follow our Facebook page, Benedicto Junior Madla. And then, YouTube, yung TikTok account is yung Team Madla. Yun. Tapos, yung Facebook page ko din po para sa business ko is Ganma Food and Taiyaki. Yun, guys. So, nandun lahat yung mga, Oy, thank you sa like. Ano pa ba? Basta, salamat po. Salamat sa suporta. Salamat po sa lahat. Hindi nyo po talaga ako iniiwan sa ere. Yun.
Ano pa ba? Sino pa ba ang ano pa ba yung topic natin today? Yun, bali yung TikTok account ko is yung Ate Madla. So, yun. So, makikita nyo yung mga, ano ko doon, yung mga videos ko doon na nakakatawa. So, ginagaya ko yung ibang mga content creator na gumagaya din sa mga, yung mga bosses, yung mga comedy. Tapos yun, kasi more on singing din pala. Nagkakanta rin ako. So yun. Pero nakatago lang yun. So pang banyo lang. Minsan naliligo na kumakanta. Oy, thank you. Thank you. 3 million views. Salamat. Yun. Yun nga guys, yung topic ko kahapon is about dun sa ano, tawag dito, yung topic ko kahapon is about yung last celebration namin dito sa Palit, yung Pluvial Festival, fiesta ni Apong Ero or ni Saint Peter the Apostle. Yun, so yun. Bali, nakwento ko na nga last night yung celebration namin dito sa Apalit. Tapos ito, so yun. Kaya medyo busy dahil nga sa business, yun. So, more on deliveries kasi kami ngayon. Minsan gabi na ako umuwi. Minsan gabi na, tapos yun. Yan guys, kumusta? Mag-ingat po lagi. Stay safe. Yun, bali. Kahit nasabihin na natin na wala ng pandemic, dito pa rin yan. So, kailangan pa rin mag-ingat. Yun, mag-ingat palagi. Lalo na po ngayon, medyo maulan, mag-ingat po sa labas or sa laging umuulan ngayon. Hindi na nakakapagpatuyo ng damit. Laging umuulan. Anong topic natin, guys? Okay. So, pwede kaya baka makopyright ako. Sayang naman. Kahit mga lang. Hello, James 9. Hello to James 9. PR. Hello. Welcome. Don't forget to subscribe our YouTube channel, like and share. Hi. You're Filipino. Okay. I'm also Filipino. Saan po kayo nakatira, sir? Okay. You live in Bohol. Taga Pampanga po ako, sir. Taga Pampanga. Yes, sir. Babalikan po kita mamaya. Huwag po kayo mag-alala. Uy, thanks for the 5 million views. Maraming salamat po. Wow, salamat po. Salamat, sir. Sir, babalikan kita mamaya, sir. Don't worry. So, ano po isa rin po sa bucket list ko yung mapuntahan yung Bohol, sir. Gusto ko pong makikita yung Bohol. Yan po ba yung yung may tarsier? Tama po ba? Yung chocolate hills po ba yun, sir?
Ah, okay po. So, sa Bohol din po yun, yung Chocolate Hill, sir? Mahina lang, sir. Mahina, baka makapiright tayo. Uy! Welcome, Ultra Chic. Hello po, hello po. Hello po, sir. Welcome po sa YouTube channel ko. Please subscribe our YouTube channel. Team Madla po. Thank you po. Hello po, hello po. Stay safe po, stay safe. Maulan po ngayon, maulan. Wow. Thank you po, thank you po. Hello po, Sir Joseph Villasin. Hi po. Good evening po, good evening. Sir Ultra Chic, babalikan po kita, sir. Don't worry. Good evening po, good evening. Tagasan po kayo, Sir Ultra Chic? Central Visayas, sir. Okay. Visayas. Saan po banda, sir? Malapit po ba kayo sa sa Cebu? Cebu? Tama po ba? Marcia po, sir. Okay. Saan po yun, sir? So, gusto ko po kasing makita yung Cebu. Tapos, nasa bucket list ko din po yung Cebu, yung Bohol. Yun. Gusto ko po kasing puntahan yung mga historical place po. So, mahilig din po, ano po kasi ako, sir, tawag dito, environmental po kasi ako. Kaya yun. Environmental friendly. So, mahilig po din ako sa mga halaman. So, gusto ko lang po makita yung mga view. Yan. Yung mountain. Like yung Chocolate Hills po sa Bohol. Sir, ano po yung gagawin? What do you mean, sir? What do you mean po? Pasensya na po. Hindi. Okay lang po yun. Okay lang po. Okay lang po. Ako po, taga Pampanga po ako. Kapampangan po. Kapampangan po ako, sir. Medyo nabubulol din po ako sa Tagalog kasi more on Kapampangan po kasi yung dialect ko. So, lumakit po kasi ako Kapampangan. So, yun. Nahirapan din po ako minsan mag-Tagalog. Bisaya. Ano po ba? Wala po akong alam na salitang Bisaya.
Okay po, sir, sir. Ingat, ingat, ingat po. Ingat, sir, ultra chic. Ingat, sir. Ingat, ingat, ingat. Good night po. Ingat. God bless po. Don't worry, sir. Babalikan kita. Salamat po, salamat, salamat. Sa pagbisita, sir. Salamat po. Thank you, thank you, thank you, thank you. Keep safe po. Bye, sir. Thank you po. Thank you. God bless. Wait lang, sir, ha. Hanap lang ako, mga no copyright sound. Music. Copyright. Okay. Try natin to. Sana hindi. Mag-work. Hindi. Mahirap to. Kumusta? Kumusta po? Kumusta? Medyo naantok na rin po ako kasi medyo oras na rin po dito. So, anong oras na po ba? 10:40. So, yun, medyo paggabi na po pala. Kaya pala medyo sumasara na yung mata ko. So, by the way guys, baka mag-e-end na rin po ako nito kasi may ano pa po bukas. May gagawin pa po bukas. So, yan guys. 3 million views. Thank you po. Maraming salamat po, sir, sa pagbisita. Sir Ultra Chic, si Sir Joseph Villasin, yan. Si Sir James, at saka po sa sa mga kanina mga 7 million views po natin. So kahit pa paano nag-views kasi kala ko wala nang tawag dito, manonood sa akin. Yun. Kahit pa paano po pala may nagsumusuporta pa po rin po sa akin. Salamat po sa inyo lahat. So by the way guys, baka mag-end na po ako ngayon ito kasi pa-sleep na rin po. So kahit pa paano is nakakapag-live na po ako ngayon every night. Kahit na binibigyan ko po ng kahit konting oras kayo. Kasi sobrang na-miss ko po talaga ang mag-live sa YouTube. So minsan po kasi more on TikTok po kasi ako ngayon TikTok tsaka sa Facebook. So please do subscribe our my TikTok account, Team Madla. Then po sa Facebook page ko po is Benedicto Junior Madla. So makikita niyo rin po yung mga
yung mga videos ko doon. At the same time po, sa it's IG account, meron din po ako. Team Madla po. So, yun guys, salamat po. Mag-end na po ako. So, lagi po kayo mag-iingat, stay safe, and God bless. Thanks for watching. I'm Chef Jones po from Team Madla. Thanks guys. Bye. Good night po. God bless you all. Salamat po, salamat.